Ayan pa. Ganyan pa kalayo ang aming bababaan. Punta doon. Shower. Lakas ng shower ah. To myself, what a wonderful world. Dito na kami sa view deck. And I have special visitors. Welcome to the view deck. And welcome to my vlog. Pababa na kami, Ma'am Sis. Papuntang Bukal. O, dito kay Papa, hawak kay Papa, kay may kahoy. Ayan, nalagyan na ng ano. Nalagyan na ng handle dito. Para di hirap bumaba. Ay, nagbinilang nyo ko ilang steps. Ay! Ayan pa. Ganyan pa kalayo ang aming bababaan. Punta doon. Exercise to. Adventure. Ilang steps na, bebe? 100 steps, OMG. 100 steps, Ma'am Sis. 108. Ayan na. Naririnig ko na yung tunog ng tubig. Ibig sabihin ay malapit na kami. Ayan na, maliligo na kami. Uy, may ano dito ah. Ayan na. Ang lamig dito, Ma'am Sis. O, maupit may napurukanan para may dalida. Maupait. Maganda yan pa, ano, pael. Pael na purukanan. Ayan na, oh. Grabe ang pawis ko, Ma'am Sis, oh. Doon sa Bukal. Pwede ba ito bakdawan? Ang kahoy? Maragyan ba ito? Ha? Kawawa. Sawa na lang naman eh. Dito ka naman dyan. Ito kung nagano ka. Lamig. Okay lang. Nabibigaw na. Siya. Upo ka dito po, upo. Upo ka dyan, bebe, oh. Namasin ako yung tanggalin mo yung buto mo. Bigyan ka dito, tanggalin mo na lang. Ano? Oo na lang malamig, pag matagal hindi na eh. Kaya ano. Bumig kayo kung nakapag-muna. Bumig ka muna. Shower.
Lakas ng shower ah. No, lakas ng shower. Gusto ba tanggal? Pabalik na kami, Ma'am Sis. Ayan. Pagkatapos lang namin maligo. Ang saya. Sobrang lamig ng tubig. Ayun naman ay akit na kami. Struggle is real, Mom Sis. Yeah, that's right. The struggle is real. Pahinga muna, pahinga. Yan. Masarap paligo sa bukal. Kaya lang, pag paakyat na, ito na. Pang ilang steps na baba? Pang 25 steps na to. OMG. OMG. I am so tired. Grabe. Nagutom na naman ako. Ayan. Pagkatapos ng yan. Ha? Yan eh. Pagkatapos nito, ito pa ang akyatin namin. Ayun pa. Last set of stairs na. Home run na. Grabe. Taas. Home base na, home base. Home run. My goodness. Struggle is real. Tingnan nyo yung ano, Ma'am Sis, bahay ng langgam yan. Bahay ng langgam.